Sa buong bansa, pumapangalawa ang Bicol sa may pinakamataas na bilang ng EJK. Sorsogon naman sa buong rehiyon ang may pinakamalaking record ng EJK na umaabot na sa 20 ang bilang. Ito ba ang pangakong pagbabago ni Duterte? Nandito ang mamayang Bicolano para sabihin kung ano ang ginagawa ng 9th Infantry Division sa Bicol sa ilalim ni Manolito Orense. Sa panahon ni Duterte, paasa ang mamayang Bicolano sa pangakong pagbabago. Pero ngayon, hindi na po. Ilang mga bata ang naulila, ilang mamayan ang tinakot, ninakawan, kinuna ng mga ari-arian, pinasok ang mga bahay sa ilalim ng 9th Infantry Division. Tinatayang 15,387 na mga militante sa Bicol ang sumama at nakiisa sa ika-69 na taon ng pandaigdigang araw ng karapatang pantao para kundinahin ang sunod-sunod na tahasang paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng Administrasyong Duterte. 20 kasi yung biktima ng EJK dito sa probinsya ng Sorsogon at ang 17 na naging biktima ng EJK na yan ay itinuturo talaga na yung umatay ay mga militar at yun din ay kapulisan ng probinsya ng Sorsogon. Kaya dahil sa napakarami, ngayon din ay natuto at nagising yung taong bayan at nandito rin yung mga ilan sa pamilya ng biktima ng EJK na nakikiisa sa araw na ito sa pagunita dito sa pandaigdigang dito sa Human Rights Day na ito para ipanawagan na rin yung mga biktima ng karahasan o lalo na yung pamamaslang. Kamakailan lamang, December 8, pinatay ng mga di nakikilalang sospek ang organizer ng pamalakaya sa Masbate na si Aldrin Sese. Siya ang ika-32 biktima ng EJK sa rehiyon ng Bicol. Sa parehong araw, binato naman ang opisina ng Karapatan Camarines Norte habang nagmi-meeting ang mga staff nito. Samantalang noong nakaraang December 2 ay pinaulanan ng bala ang bahay ni Anak Pawis Albay Coordinator Chito Banzuela, kasabay ng pangbabanta sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Ayon sa tagapagsalita ng Bayan Bicol na si Dan Balucio, obligasyon ng gobyerno na itaguyod, protektahan at ipatupad ang karapatang pantao ng mamamayan. Pero hindi ito ginagawa ng gobyerno dahil ang gobyerno di umano mismo ang nangunguna sa paglabag sa karapatan ng mamamayan. Kaya mapasa hanggang ngayon, sumisigaw ang bagong alyansang makabayan at iba pang civil society ng pagkundina at panawagan na panagutin ang rehimeng US Duterte na nangunguna sa paglabag ng human rights ng mamamayan dahil sa hindi nito pagsunod sa kanyang state obligation. Ayon sa tala ng karapatan, mula sa mga hanay ng kapulisan at militar ang pangunahing lumalabag sa karapatan ng mamamayan sa ilalim ng gera kontra droga at oplan kapayapaan. Nagpapatuloy pa rin ang pangungot at takot sa mga residente at mga kamag-anak ng mga biktima. Pag makarinig lang talaga ng putok, lagi sinasabi, putok na naman, di na kami nagkakapagtanim doon. Yung mga hayop namin, pinabili na namin. Kasi natakot na kami bumalik doon. Nung August yata, bumalik naman doon, pero hindi lang natagal, parang doon lang sila sa madamo, tapos umalis na naman. Papagawa kami ng bahay, kina mama, malapit kina mama. Baka kasi ulitin naman doon, baka nang gawin sa amin, baka kami ng barilin, sir. Sa kabila ng pandarahas at pasismo, patuloy pa rin naninindigan ang mga militanteng grupo mula sa Bicol para igiit at ipagtanggol ang karapatan ng mga mamamayan. Nag-uulat, Angel de Mesa ng Baretang Bicolnon.